What's up mga ka-mindset? So Mr. Tagapayo Alejandro here para magbigay na naman sa inyo ng vlogging tips para sa ating series na how to create a successful YouTube channel. This is the tips for the beginners. Okay, so gagamitin nating apps will be dalawa. Ang ating thumbnail maker at ang ating Canva app. Okay, unahin natin ang ating thumbnail maker app. So nakita niyo po ang icon ng dalawa. So unahin natin ang ating thumbnail maker. Okay, so makita nyo dyan, maraming pagpipindutin, pero dahil basic lang naman ito, gamitin mo muna ang pinaka nasa taas, ang thumbnail maker. At yan, makikita mo dyan ang mga different layouts. So makikita mo dyan, no, yung iba, bakit parang mayroong corona sa kanilang babang gilid? Ibig sabihin lang nun, premium yon. At pag mong pipindutin yon, kundi mapapagastos ka. So, doon lang tayo sa libre dahil ayaw ko itang mapagastos. Okay? Okay, so nakapili na tayo ng layout. Gamitin natin ng full screen layout. Okay, so once na nakapili ka na, pindutin mo na agad ang camera button. At hanap ka na agad ng image na gagamitin mo para sa thumbnail. So guys, thumbnail, ginagamit natin yan, no, para i-illustrate kung ano ang vlog mo. So for example, balikan natin si Juan de la Cruz channel at News and Opinion, a Philippine trend. So trend natin ngayon will be yung bagyo, papasok sa Pilipinas. So nakita mong pinasok kong image will be the Philippines na ayun na yung bagyo. Nako, mag-ingat tayo guys, no? Meron pa rin tayong pandemic pero still ang ating natural phenomena. So ayan ang bagyo. So dahil news yan, hanap tayo, pipiliin na natin ang text nasa baba at yun ang ating gagamitin. So makita nyo guys, ang kakalikutin lang natin dito will be text and stickers. So huwag mo na kalikutin yung iba dahil dito muna tayo sa basic. Okay, so type here, type mo na kung anong gusto mong headline dyan o yung kasama doon sa pinaka title na gagamitin mo. So guys, make sure na sangkap ng iyong thumbnail ang iyong title, yung keywords doon, no? So gagawa ko ng separate video dyan regarding sa keywording or yung mga keywords, description at tagging. Importante yan guys. So isa-isahin lang natin para malunok natin ito at ma-digest ng mabuti. So tinipe ko dyan guys, typhoon will hit the Philippines this May. Okay, so para ma-aware ang ating mga kababayan na lang subscriber ni Juan de la Cruz channel na mayroong bagyo. Dahil yung iba hindi na nanonood ng balita, nag-YouTube na lang at nagti-TikTok. Okay, so pili ka dyan ng iyong font style. So different font style. So golden tip guys. So make sure na magbe-blend ang iyong title at mag-stand out siya dun sa iyong image. So huwag ka na marami siya kinakalikot dyan. So doon ka lang dun sa pinaka-basic muna. Okay, so kapag biyasa ka na, doon ka na mga likot, okay? Okay, so typhoon will hit the Philippines. Ito, medyo bagay-bagay itong font style na ito. Okay, so ipwesto mo lang siya ng maigi at siguraduhin mong di matatakpan ang main image na gusto mong ipakita sa iyong mga audience. Okay, so nakalagay na siya. I-check mo na lang yan. Okay guys, so susunod natin is lagyan natin ito ng malupit na sticker or yung malupit na image na pandagdag sa kolorete ng iyong thumbnail. So ang ayaw natin dito is sobrang lagyan mo ng, alam mo na, parang palabok. Okay, may napundot po akong corona. Ayan, ang nangyari kapag mayroong crown is pupunta siya kagad dun sa premium na utusang kanyang bumili. So dahil ayaw mong mapagastos, wag muna. Okay, nakapili ako dito ng shock na emoji. Emoji ba tawag dyan? Emoticon at kung ano pa man, kaartehan. Ilagay mo na, ipwesto. Yan, nilagay ko siya doon sa West Philippine Sea. Hindi South China Sea guys. Joke lang. Okay, so that's it. Pagka-check mo dyan doon sa upper part na nakita mo kanina, is tapusin mo lang yung 5-second ad, no? Pagbigyan mo na yan, yan lang na may gusto niya. Dahil libre ka naman yung tinulungan sa iyong thumbnail. Okay. So, once isa-save mo na yan, dahil mo nang i-direct out, may napindot na naman akong premium. Nako po, ayan na po mga presyo. Nako, alam mo naman, pag may mga ganyan, ayaw mo yan. Dahil nag-aaral ka pa naman, nagsisimula ka pa lang, no? Ito mo na gumastos. Okay, so, save and go to YT Studio. Ayan, dedirectahin ka na siya sa kanyang channel. At syempre, yan, naglo-loading po. Ang bagal ng internet. Okay, so, yun, pindutin mo lang ang
edit o yung pencil button. Pindutin mo itong edit na pencil button at yun, hanapin mo na siya dun sa iyong images and gallery from the phone. So downloaded siya. Ayan. Kapag nakita mo yan, then yun, sulpak na agad. So ito ay sampler lang naman. Syempre hindi ko ipapalit sa aking previous vlog. Okay, so that's it guys. Doon tayo sa intro maker. Natapos na natin at nagawa. Ayan guys. So ngayon guys, dahil natapos na natin, tuko na tayo kagad sa ating second app, which is the Canva app. Okay, so yung Canva app, pagka kinlik mo yan, yung may letter C, Canva for C. Okay, so makita mo dyan, bonggang-bongga agad ang sasalubong sa yung mga details ng kanilang application site. Yan, napakadami guys, pang Facebook, pang IG, pang Twitter, kompletos recados yan guys, lalo na pag pinakababa mo pa yan. Pero dito tayo sa YouTube thumbnail, yan naman ang ating focus ngayon. Okay, so sa'yo din, tip ko rin sa'yo guys, no? Kayo tuloy guys, so kayo masyadong usan-san tumitingin, doon lang kayo mag-focus sa isang bagay, masterin nyo yun. Yan, so namimili na tayo ng app na babagay dun sa ating kaninang ginawa. So maggagawa tayo dito ng contrast and comparison, no guys, parang pop-up plot kay intro maker tsaka kay Canva, at mamili kayo kung anong gusto nyong gamitin. Kung susundin nyo ba aking suggestion na mag-Canva app na lang kayo kaysa kay intro maker kapag medyo bihasa na kayo at marami-rami ng inyong vlogs. Okay, so edit, pagka nakita mo na yon, at syempre papalitan natin yung image dahil yan po ay copyrighted ni Canva, hindi mo yan pwedeng gamitin, kaya nga meron silang watermark. Ayun, so gagamitin natin guys yung image natin kanina, since magkakaroon tayo ng compare and contrast regarding these two apps. Okay, so typhoon will hit the Philippines, so same goes to sa kanina nating title na ilalagay sa ating thumbnail. So makita mo dyan habang tinatype ko is hindi siya magkasya, so palitin mo yung font size. So nakita mo pindot ko, no? So 159 kanina, bawas-bawasan hanggang sa kumasya. Okay, 88 yan. So I think medyo malinaw-linaw pa rin at mababasa yun, at di pa naman masyado natatakpan ng Pilipinas yung bagyo. Yan guys, so kung makita mo dyan guys, so typhoon will hit Philippines this May. Medyo simple siya, pero I think okay pa din. So very catchy pa rin. Pero this mga sets ng stickers at illustration, tutusin, napakadami nito. So dahil napakabagal lang aking net, ay hindi mo na siya masyado makikita. Pero once you download this, makikita mo siya lahat. So guys, important tip lang, no? So wag ka masyadong, sabi ko nga tulad kanina, is wag ka masyadong maglagay ng sobrang maraming eche-boreche dyan, no? Baka sobrang nang magulumihanan at masakit na sa mata. So guys, so habang hinihintay ko at ayun yung mga illustration, I will be personally inviting you once again sa aming official Facebook page na Philippine YouTube Academy, kung saan nagsasama-sama ang lahat ng mga nagtuturo at tuturuan. Yes guys, so lahat ng mga beginners at yung mga professional niya nandun. Tuturuan kayo ng libre, mag-share tayo, at syempre bawal na bawal doon ang BLS, nakapang at kung ano-ano pa. Guys, alam natin guys na syempre pinagbabawal din ni YouTube yun, at syempre let us be confident, no, regarding our vlogs. Kung talagang gusto nilang mag-subscribe, then mag-subscribe sila. Kung ayaw, then wala namang pilitan to guys, no. Pero syempre sharing is caring, and also loving is one of the best thing na mabibigay mo is to support each other, respect one another. Yan ang the best guys. Okay, so I think na-save ko na siya, no? So ganito kasimple. So ang gagawin na lang natin guys is, yes, upload ulit natin to sa ating White Studio na vlog, katulad ng ginawa natin intro maker. So ang gagawin na lang natin I'll be showing you these two pictures. Okay, so ito ang kay intro maker at nandito ang kay Canva. So comment down below kung ikaw ay isang YouTube beginner, anong gagamitin mo at anong i-download mo. Please comment down below kung anong gusto mo. At syempre kung meron ka mga katanungan at request, comment mo na rin yan. Okay? So try natin yung sagutin at gawin ng susunod na vlog, no? So again, guys, so kung nagustuhan mo tong video na to, please like it, then share it din sa mga friends mo na gusto na mag-vlog at nagsisimula na mag-vlog.
And also, hit that notification bell para lagi kang updated sa aking